Hello mga dreamers! Kami ay nasasabik na nakasama mo kami sa Yani the Dreamer Story Channel. Maghanda para sa mga kwentong puno ng saya, adventurous na magugustuhan mo at ng iyong pamilya, lahat ay puno ng mahahalagang aral sa buhay. Ang matapat na puso. Sa isang luntiang kagubatan, malapit sa isang ilog, nakatira si Toby, isang maliit na pagong na may kulay luntiang balat na kilala sa kanyang katapatan. Isang mainit na hapon, habang si Toby ay nagpapainit sa tabi ng ilog, biglang lumapit si Roxy, ang kanyang mapaglarong kaibigang raccoon. "Toby! Toby!" hingal na sabi ni Roxy. "Aksidente kong natumba ang plorera ni Kinangkuwago at nabasag ko ito. Siguradong magagalit siya. Ano ang gagawin ko?" Pinagmasdan ni Toby ang mga mata na sumasalamin sa mahinahong alon ng ilog. "Ang pinakamabuting gawin, Roxy, ay sabihin mo ang totoo kay Kinangkuwago. Matutuwa siya sa iyong katapatan." Kumunot ang noo ni Roxy, nanginginig ang kanyang mga balbas sa kaba. "Pero paano kung magalit siya sa akin?" Ngumiti si Toby. "Maaaring magalit siya sa una, ngunit igagalang kanya sa pagsasabi ng totoo. Magtiwala ka sa akin, katapatan ang tanging patakaran." Tumango si Roxy pero may takot pa rin sa kanyang mga mata. Sabay silang pumunta kay Kinangkuwago sa kanyang puno. Sa kanilang paglalakbay, nakasalubong nila si Sasha na isang squirrel, si Barry na isang beaver, Hello there. at si Henry na isang hedgehog. Hello. Lahat ay mainit na bumati kay Toby na kilala bilang mapagkakatiwalaang pagong. Sa puno ni Kinangkuwago, siya ay nakatambay sa mataas na sanga, ang kanyang mga mata ay malalim at seryoso. "Kumusta, Kinangkuwago?" Maingat na simula ni Toby. "Mayroon pong sasabihin si Roxy sa inyo." Huminga ng malalim si Roxy. "Kinangkuwago, pasensya na po pero nabasag ko po ang inyong plorera. Hindi ko po sinasadya." Napalaki ang mata ni Kinangkuwago, ang kanyang ekspresyon ay hindi mabasa. Ngunit nagulat si Roxy, unti-unting bumait ang mukha ni Kinangkuwago. "Salamat sa pagiging totoo, Roxy. Aksidente lang iyon at pinahahalagahan ko ang iyong katapatan. Mahalaga na aminin natin ang ating mga pagkakamali." Napahinga si Roxy ng maluwag. "Tutulungan ko po kayo sa paglilinis at pag-aayos ng plorera," sabi niya ng may kabutihan. Tumango si Kinangkuwago, bahagyang sumayaw ang kanyang mga balahibo. "Napakabait mo, Roxy. At sa susunod, mas maging maingat ka na." Habang nagtutulungan sina Roxy at si Kinangkuwago sa paglilinis ng nabasag na plorera, nakatingin si Toby sa kanila na may kontentong ngiti. Alam niyang hindi laging madali ang maging tapat, ngunit ito ay palaging ang tamang bagay na dapat gawin. Nakita ng ibang mga hayop sa kagubatan ang mga pangyayari at mabilis na kumalat ang pagiging matapat ni Roxy, nagpaganda ng kanyang reputasyon sa kagubatan. Sa gabi, nakaupo si Roxy at Toby sa tabi ng ilog, ang kanilang mga refleksyon ay kumikinang sa tubig. "Salamat, Toby," sabi ni Roxy. Puno ng pasasalamat ang boses niya. "Tama ka, ang pagsasabi ng totoo ang pinakamabuting desisyon." Tumango si Toby, ang kanyang mga mata ay kumikislap. "Ang katapatan ay nagtataguyod ng tiwala at ang tiwala ay pundasyon ng lahat ng ating pagkakaibigan. Tandaan mo, Roxy, kahit gaano pa kahirap, ang katotohanan ay lagi ang dapat sabihin." Habang sila'y nagkukwentuhan sa tahimik na kagubatan, ang kagubatan sa kanilang paligid ay nabuhay sa banayad na tunog ng gabi. Tumingin si Roxy sa langit at saka kay Toby. "Alam mo, Toby, may natutunan ako ngayong araw. Ang pagiging tapat ay hindi lang nagtama ng aking pagkakamali kay Kinangkuwago, kundi nagbigay rin sa akin ng mas magandang pakiramdam. Hindi ko na kailangang dalhin ang bigat ng pagtatago ng katotohanan." Ngumiti si Toby, may pagmamalaki sa kanyang kaibigan. "Yan ang ganda ng katapatan, Roxy. Ipinapalaya ka nito at pinatatag ang ating mga samahan. Pinakita mo ang tapang ngayong araw." Ang mga mata ni Roxy ay kumikinang sa bagong natutunan. "Hindi ko ito makakalimutan, Toby. Salamat sa pagiging mabuting kaibigan." Biglang napansin ni Roxy ang malabong ingay mula sa mga damo sa tabi. Lumabas si Kinangkuwago, may hawak na plorera na buo at walang gasgas. "Kinangkuwago, hindi pala nabasag ang iyong plorera." Gulat na bulalas ni Roxy. Ngumiti si Kinangkuwago ng may pag-ibig. "Tama, hindi nga. Roxy, kailangan ko lamang makita kung sasabihin mo ang katotohanan. Ang plorerang iyon ay lumana at hindi ko na kailangan. Ang iyong katapatan at kagustuhang tumulong ay nagpakita sa akin ng tunay mong katangian."
Lumaki ang nangiti ni Toby at tiningnan si Roxy ng may pagmamalaki. Nakita mo, Roxy? Ang katapatan ay laging nagkakaroon ng halaga kahit sa anong sitwasyon. Lumakas pa ang samahan ni na Roxy at Toby, pinatatag ng pagkakaibigan sa ilalim ng liwanag ng buwan sa kagubatan kung saan ang katotohanan at tiwala ang naghahari. At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagpindot sa subscribe at like buttons. Ang iyong suporta ay napakahalaga sa amin upang matulungan kaming lumikha ng mas nakaka-inspire at puno ng aral na mga kwento sa oras ng pagtulog para masiyahan ka at ng iyong mga anak. Salamat at magkita-kita tayo sa aming susunod na kwento.